Thanos, hindi ka makakatakas this time. Sandali lang, Tony Stark. Nandito ako para i-invite kayo na kumain sa aking bahay. Sana tanggapin niyo ang invitation ko. Kapilan! Guys! Kain na daw! Woohoo! Okay, so hello guys! Welcome once again sa ating channel, ang Pinoy Toy Review Channel. And of course, bago tayo magsimula sa ating re-reviewin na toy, huwag mong kalimutan na i-like itong video na to, mag-subscribe ka na rin kung first time mo pa lang sa channel natin, and huwag mong kalimutan na i-click mo din yung notification bell na yan para at least ma-remind ka sa mga bago pa nating videos na re-reviewin. Okay, with all that, let's get it on! Okay guys, so ito ang ating re-reviewin na toy ngayon. Actually, hindi siya toy because these are bunch of keychains. Okay, mga keychains to. Keychains. Mga keychains ito, pero mga Marvel figures siya. So, wag natin patagalin. Ilabas na natin sila sa kanilang packaging. And, okay, so ayan na ang ating mga keychains. Now, pag binili natin siya, actually, nakalagay lang siya dito sa ganitong klaseng plastic na packaging. But, when you open it naman, naka-separate pa na mga sealed plastic din each. So, at least medyo secure sila habang magkakasama sila dun sa isang packaging kasi may protection pa naman sila ng isa pang plastic pa each. Okay, yung each yung nagdala dun. Okay? Ngayon, ilabas na natin sila sa kanilang mga plastic each. Avengers Assemble! Yan! Okay! So, yan na sila. Nakalabas na sa kanya-kanya mga plastic. Now, this set of keychains, total of 12 pieces. Okay? So, tingnan muna natin isa-isa. Sino-sino nga ba yung mga nandito? First is Steve Rogers. This one is from Endgame yata, no? From Endgame na to. Endgame ba yan? Yung meron siyang parang strap dyan. Kalimutan ko na, dami nila eh. Anyway, basta yan. Si Steve Rogers, aka Captain America. Next! Another Steve Rogers, aka Captain America, na mukhang Mario. Ay, hindi pala Mario. Ito yung meron siyang beard. So, this one, sure ako na ito yung sa Infinity War. Kasi yun yung nagpatubo na siya, di ba? Ang kanyang Belbus. Okay? So, yan. Cute. Ganda ng paint sa mata. Okay. Next, we have Ant-Man. Ant-Man, aka, ano nga ba yung real name niya ni Ant-Man? Nakalimutan ko na. Comment down nga kayo guys kung ano yung real name niya. Nakalimutan ko na eh. Ayan, si Ant-Man. Okay? Yan yung details naman niya. Okay. Next character. This one is Dr. Stephen Strange. Diba? Yes, Dr. Strange yan. Although, medyo lousy yung pagka-paint sa kanya. Makikita nyo, ayun, yung mga paint nyo. May mga parts na wala, may mga parts na lagpas. Ayun, Quality check tayo, quality check. So, may mga part na So, hindi maganda yung pagkaka-paint nung sa body niya. Although, may paint naman ng green yung Eye of Agamotto niya. Ajinomoto. Okay, so yan, si Dr. Strange. Next, we have here Thor. So, itong Thor na to, this one is from Ragnarok siguro kasi hawak pa niya dito yung head, ni Ragnarok. Ang ganda. Cute, May hawak pa siyang ganun. Ganda. Okay yung Thor. Ayan siya. Although maganda yung mga paint nila sa eyes, At least, yun ang importante sa eyes, Next, we have here Thor ulit. But this one is from Thor Ragnarok ulit. But, ito yung nasa arena siya. Arena, Hindi yung pagkain. Yung nasa gladiator match siya. Nalalabanan niya si Hulk. Okay, yan. And of course, dahil merong gladiator Thor, meron din tayong gladiator Hulk. Ito yun. Ito yung mga kalaban naman niya nung nandun sila sa arena. Sa gladiator match. Okay, ito si Hulk. Okay, ganda rin ng paint sa eyes. Yung armor niya. Yan. Okay.
And next, we have here Thanos. Thanos from Infinity War. Kasi ito wala pa siyang armor. Although, medyo lousy din yung pagkaka-paint sa kanya. May brown-brown na siya. Ano yan? Effect kaya yan? I don't think so na effect yan eh. I think nasa pag-paint talaga. Even yung sa baba, oh. May mga natuklap na paints. Paint up niya medyo downside. Okay, yan si Thanos. Hawak niya ang kanyang Infinity Gauntlet. Although walang mga colors yung Infinity Gauntlet. Sayang. Okay. Next, we have here Peter Parker. Iron Spider-Man. Kulay red ang eyes niya. So, naka-insta-kill mode siya. Friday, instant kill mode. Cha. Okay. Although, again, yung paint up niya sa body. Pagod na siguro yung nagpe-paint. Medyo lagpas-lagpas na eh. Maliit lang kasi siya, guys. Pero, ayan. So, meron din siyang mga, ayan medyo hindi lang maganda talaga yung pagkaka-paint. Yun ang medyo downside niya. Cute sana eh. Cute naman siya eh. Although, yung sa paint lang talaga niya, medyo nadali tayo. Okay, next, we have here, Iron Man. Mark 84 ba to? Guys, comment down kung anong mark to. Hindi ko sure kung 84. May pakpak? Ano to? Ba't may pakpak siya? Saan niya to ginamit? Parang pang butterfly. Hindi, parang ito siguro yung ginamit sa Infinity War Yung ginamit niya kay Thanos. Not sure pero comment down below guys if mas alam nyo. Next, another Iron Man. This one is, I don't know din kung anong mark to kasi wala siyang ginagawa and nakatayo lang siya ng ganyan. Although mas nakasimangot siya yung kanyang art. Okay, comment down ulit kung alam nyo kung anong mark to. Mark Heras. Yan. And lastly, we have here the Hulkbuster. Hindi ko alam kung anong version ulit. So comment down guys kung alam niyo kung anong version to ng Hulkbuster. Pero ayan siya. Okay. Sa eyes. Walang paint sa eyes. Black lang. Sana nilagyan nila ng white or blue or yellow. Ayan. Si Hulkbuster. Okay. Keychain. Yan ang details niya. Nakakatayo ba? Nakakatayo. Uy, nakakatayo. So, ayan guys. There you have it. Ang 12 set ng ating keychain. Now, punta naman tayo sa ating size comparison. Kunin na lang natin isang Iron Man. Yan. Kasi siya yung nakatayo eh. At kunin na rin natin ang ating mahiwagang Metro. And sukatan na yan. Ang size ng each keychain is around 1.5. At least dun siya naglalaro guys 1.5. Ayan 1.5 inches. Ayan. Yan so yan siya. Each. So magkakasing laki lang naman siya. So roughly ganun sila nagkakatalo ng height. Magkakasing laki lang sila eh. Nag-iiba lang yung sa lapad ng katawan. Okay? So ayun, di na natin sila i-compare sa iba pang size comparison kasi nga mga keychain naman sila. Okay? Okay guys, so there you have it ang ating 12-in-1 keychain set ng Marvel Avengers. Okay, so medyo downside lang sa akin. Cute naman yung per keychain niya. Although, ang downside lang talaga sa akin is yung mga paint ups niya. So medyo hindi maganda pagdating sa body. Although, sa akin importante kasi is mga mata nila. And so far, okay naman sa mga mata. Yun lang talaga, sa mga body paint ups nila. Medyo, yun ang naging downside para sa akin. Overall, cute pa rin naman yung mga keychain na yan. And I'm sure maganda siya pang regalo, especially right now na malapit na ulit magpasko. Para sa iyong mga inaanak, ikaw si Doctor Strange. Para sa isa mong inaanak, ikaw si Stephen Strange. Para sa isa mong anak, ikaw si Iron Strange. Ganun. So, bigyan nyo sila tagi-isa. Okay? Ayan. So, magkano nga ba itong set ng keychain na ito? Okay, so if you're planning to buy this keychain, ang price range niya is naglalaro between 350 to 650. Itong buong set na yan, okay? Hindi ko lang alam kung magkano ibebenta yung per piece. Kung makikita niyo sa market ng per piece. Pero kung per set ang pag-uusapan natin, ganun ang price range niya. Okay guys, so what do you think of this Marvel Avengers 12-in-1 keychain set? Is it a go for you or a no for you? Whatever your thoughts guys, please comment it down below. Okay ba sa'yo? Para sa'yo ba, cute ba ang set ng keychain na to? Or para sa'yo, importante rin yung mga paint up ng bawat keychain na yan. Okay, so comment down below lang kayo. So thank you again guys once again for watching this video. This is Pinoy Toy Review signing out.